Pinalalawig pa ng Philippine Sports Commission o PSC, katuwang ang Basis Conversion and Development Authority o BCDA, ang sports development sa New Clark City. Bahagi ito ng kanilang kasunduan para sa pagtatayo ng modernong pasilidad pampalakasan para sa mga atletang Pinoy. Isinusulong ng dalawang ahensya ang isang 10-hectare multi-specialty sports complex bilang parte ng mas malawak na 20-hectare sports development area. Kasama rito ang lupain na inilaan para sa Philippine Tennis Center na nauna ng napagkasunduan ng BCDA at Philippine Tennis Association o PhilTA. Ayon kay PSC Chairperson Patrick Gregorio, mahalaga ang pagkikipagtulungan sa BCDA upang matiyak ang tuloy-tuloy at matatag na suporta sa sports. May tuturing raw itong framework na nagbibigay daan para magkaroon ng sustainable estate at maayos sa pamamahala sa mga pasilidad ng PSC na lilikha ng income. Ang malilikom na pondo ay maaari raw muling ipuhunan taon-taon sa National Sports Development. Bilang bahagi ng kanilang pagbisita, siniyasat din ng PSC delegation na kinabibilangan ni late 4th District Representative Richard Gomez ang National Academy of Sports at iba pang world-class facilities tulad ng Athletic Stadium, Aquatic Center at Athletes Village na nagsisilbing training at competition venues ng mga atleta. Kasama rin sa inspection ang mga opisyal ng BCDA na sina Vice President for Strategic Projects Management Engineer Randy Villacrucis at iba pang mga opisyal ng ahensya na nagpahayag ng patuloy na suporta sa pagpapalawak ng sports infrastructure sa lugar. Sa mga nagdaang taon, sunod-sunod ang mga pambansa at international sporting events na ginaganap sa New Clark City mula sa athletics at aquatic competitions hanggang sa multi-sport at training activities na nagpapatunay sa kakayahan ng lugar na maging bagong sentro ng palakasan sa Pilipinas. Sa patuloy na pagdaragdag ng modernong pasilidad at aktibong suporta ng pamahalaan, inaasahang lalo pang titibay ang papel ng New Clark City bilang training ground ng mga kampyon, tahanan ng malalaking sports events at simbolo ng desentralisadong kaunlaran sa larangan ng sports sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Dumarami na raw ang mga komunidad sa bansa na nakararanas ng kakulangan sa daycare centers at nutrisyon ng mga bata na direktang nakakaapekto sa kanilang pagkatuto. Batay sa final report ng 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM-2, nasa 21% lang ang partisipasyon ng mga batang edad 3 hanggang 4 sa Early Childhood Care and Development o ECCD programs, habang mahigit 4,600 barangay ang wala pang sariling Child Development Center. Ipinakita rin sa ulat na mahigit 200,000 batang Pilipino pa rin ang hindi pa naaabot ng Supplemental Feeding Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na mahalaga sa kanilang physical at mental growth. Bunsod nito, binigyang diin ni Senator Sherwin Gatchalian ang pangailangang paigtingin ng implementasyon ng ECCD System Act o Republic Act No. 12199. Nakasaad sa batas na ito ang mahalagang papel ng mga LGU sa paghahatid ng serbisyong pangbata. Sa 2026 national budget, inilaan ng 2.46 billion pesos para sa pag-upgrade ng mga daycare center sa mas maliliit na munisipalidad at sa pagkuha ng karagdagang child development workers sa mga komunidad. Samantalang DSWD Supplemental Feeding Program naman ay may 9.6 billion pesos sa pondo ngayon 2026 para sa pagpapalawak ng saklaw at pagpapahaba ng feeding period mula 120 hanggang 180 days. Inaasahan na sa mas maayos sa pasilidad at mas malawak na nutrisyon, mas maraming bata ang maging handa sa formal na edukasyon, isang hakbang na mahalaga sa pangmatagalang pag-unlad ng mga komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Habang papalapit na ang pagsisimula ng Ramadan at Kwaresma sa February 18, tiniyak ng Philippine National Police o PNP ang kaligtasan at kapanatagan ng mga mananampalataya. Ipatutupad umano ng kapulisan ang mas pinaigting na presensya at pakikipag-ugnayan sa mga komunidad hinggil sa obserbasyon ng mahalagang okasyon ng dalawa sa pinakamalaking relihiyon sa mundo. Sa bihirang pagkakataon ngayong taon, magsisimula sa iisang araw ang banal na buwan ng pag-aayuno ng mga Muslim at ang Miyerkules ng Abo o Ash Wednesday na panahon ng pagninilay ng mga Kristiyano, isang simbolo ng pananampalataya, pagkakaisa
at paggalang sa iba't ibang paniniwala. Ayon sa PNP, parte ng kanilang hakbang ang pagbabantay sa mga moske at simbahan, pati na rin sa mga lugar na madalas puntahan ng mga deboto upang matiyakang maayos at ligtas sa pagsasagawa ng mga panalangin at aktibidad panrelihiyon. Binigyang diin ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na layunin ng kapulisan na maging katuwang ng komunidad sa panahon ng espiritual na pagninilay. Magdideploy ang PNP ng mga pulis kabilang ang mga unit ng Salam Police Center na may espesyal na pagkasanay sa pagkikipag-ugnayan sa komunidad ng mga Muslim. Magkakaroon din ng police assistance desks malapit sa mga pangunahing lugar ng pagsamba upang agarang tumugon sa pangangailangan ng publiko. Nanawagan naman ng PNP sa taong bayan na makiisa sa pagpapanatili ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagiging mapagmatsyag at pagkikipagtulungan sa mga otoridad. Sa pagsisimula ng Ramadan at Kwaresma, umaasang kapulisan na maging payapa, ligtas at makahulugan ang panahon ng pagdinilay para sa lahat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naglatag ng target si Senator Bam Aquino para sa gobyerno at pribadong sektor na makapagpatayo o makapagsimula ng konstruksyon ng 26,000 bagong silid-aralan ngayong 2026. Layunin ng malawakang proyektong ito na mabawasan ng shifting at siksikan sa mga paaralan na umano'y nagpapahirap sa mga estudyante. Kabilang sa strategy na iminungkahi ni Aquino ang repurposing o muling paggamit ng mga bakanteng gusali para gawing espasyo sa pag-aaral ng mga bata. So kung meron po kayong mga building na tingin po ninyo pwede pong magamit, no? Mga private school na nagsara, baka may mga lumang pogo dyan na wala ng tao, no? Hindi ko alam, no? Baka may mga building po dyan na pwedeng outright bilhin, pwede rin po yun. We've included that in the special provision as another modality. Sa pagdinig ng Committee on Basic Education nitong Lunes, tinalakay ng mababatas ang kakulangan sa mga silid-aralan na nasa 165,000. Ito raw ang dahilan kung bakit ang mga batang Pilipino sa mga sentrong lugar ng Cavite at Metro Manila ay kailangang gumising ng alas 4 ng umaga para sa early shift ng mga klase. Kailangan po nating magsama-sama para magtayo ng mga silid-aralan para sa estudyanteng Pilipino. Nasa kasalukuyan ay nag-shifting, nagsisiksikan sa mga classroom or nagkaklase sa mga pasilyo sa labas ng eskwelahan or nag-share ng mga covered courts kung saan back-to-back sila. Kaugnay niyan, nagbigay ng direktang utos si Aquino sa Department of Education o DepEd, Department of Public Works and Highways o DPWH at pribadong sektor upang mapabilis ang pagtatayo at pag-convert ng mga pasilidad. Lumabas din sa pagdinig na hamon ang kakulangan sa lupang pagtatayuan kahit may nakalaang pondo sa classroom construction. May nakalaan na 67.9 billion pesos para sa classrooms. Ang goal po natin ay makapagpatayo ng at least 25 classrooms ngayong 2026. At the minimum, we want to see 26,000 classrooms started in 2026. Pinag-aaralan din ang paggamit ng mga ari-ariang nakumpiska ng gobyerno, kabilang ang ilang dating Pogo Hub bilang agarang pasilidad sa edukasyon. Hinimok ng senador ang mga ahensya na pabilisin ang mga legal na mekanismong magpapahintulot sa DepEd upang magamit ang mga lupa at gusali at maiwasan ang matagal na construction timeline na karaniwan umanong umaabot ng 3 taon kada silid-aralan. Naniniwala si Aquino na makatutulong ang Public-Private Partnership o PPP upang mapabilis ang implementasyon batay sa naunang programang nakapagpatayo ng higit 9,000 silid-aralan. Mahalaga na makita natin na nagagamit ang pondong ito na nagagawa ang mga classroom sa tamang presyo, sa tamang paraan at sa tamang panahon. Ulitin ko po, sa tamang presyo, sa tamang paraan at sa tamang panahon. Ayon sa DepEd, naaprubahan na noong January 8 ang panibagong batch ng PPP para sa humigit kumulang 16,000 classrooms kasama ang paggamit ng Green Lane para mapabilis ang permits. Inaasahang 6 hanggang 10 taon pa bago tuluyang mapuna ng kakulangan sa silid-aralan, kaya nagbabala si Senator Aquino na ang 2026 ang critical turning point
para tugunan ang krisis sa edukasyon. Huwag na ho nating palampasin pa yung mga opportunities na nandito ho tayong lahat. Maganda yung pondo, may mga bagong paraan para sa pribadong sektor. Alamin na po natin kung ano ito, bantayan natin at siguraduhin natin na taon-taon yung pondo para sa edukasyon nandyan. Isel Fernando, CLTV 36 News. Itinaas na ni Pope Leo XIV ang ranggo ng Holy Rosary Parish o Pisamban Maragul sa Angeles City, Pampanga bilang isang minor basilica. Ito ang kauna-unahang simbahan sa lalawigan na nabigyan ng ganitong pagkilala. Tinanggap ni Reverend Father Manuel Santamaria ang Decree of Elevation sa Apostolic Nunciature kasamang iba pang pari ng simbahan. Ayon sa kanya, ang pagkilala ay bunga ng pananampalataya at debosyon ng mga Angelenyo at Kapampangan sa Mahal na Birhen. Ang pagiging minor basilica ng Holy Rosary Parish ay kasabay ng ilang makasaysayang milestone ng lungsod at simbahan. Kabilang dito ang 380th anniversary ng Battle of Lanabal, 230th founding anniversary ng Barrio Culyat na ngayon ay Angeles City at ang 140th anniversary ng unang misa sa Pisamban Maragul. Samantala, wala pang inilalabas na petsa ang pamunuan ng Holy Rosary kung kailan isasagawa ang opisyal na solemn declaration. Kasama si Raymond Tasoy, Isel Fernando, CLTV 36 News. Sa Pampanga, may kasabihan. Basta lutong Kapampangan, manyaman. At yan ang pinatunayan ng 12 Bacoloreño nang magpasik laban sila sa Cook-Off Challenge 2026 Carinderia Edition na ginanap nitong February 6 sa Bacolor Municipal Ground. Parte ito ng selebrasyon ng 450th founding anniversary ng Villa de Bacolor. Tampok sa patimpalak ang mga paboritong lutong ulam sa karinderya tulad ng asado, sisig, tidtad at adobo. Sinuri ng mga hurado, hindi lang ang lasa, kundi pati ang presentation, diskarte at teamwork ng bawat kupunan. Pero hindi lang ito usaping pagkain. Binibigyang diin ito ang lokal na kultura at pagkakaisa ng Balin Bacolod. Ayon kay Mayor Di Mandatu, layon ng taunang cook-off na mapreserba at maipasa sa nakababatang henerasyon ang lutong Kapampangan. Taon-taon ginagawa natin to. Last year, inter-barangay, cook-off competition. Ngayon, inter-karinderya, cook-off competition. Para malaman naman natin, talagang alam naman natin, taga-Bacolor, masarap magluto. Para yan man, mamana pa ng ating mga kabataan, malaman nila kung paano talaga magluto. Yung tunay na lutong Bacolod at manyaman lutong Kapampangan. Pabalutan ka rin kayanakan na kailangan abaludahin ka rin ng milabas kaya pa magluto. Samantala, binanggit naman ni Tourism Officer Bong San Pedro na malaki ang naitutulong ng ganitong uri ng programa sa pagpapanatili ng reputasyon ng Bacolor bilang isa sa mga sentrong pangkulinarya sa lalawigan. Well, unang-una, napatunayan natin that Bacolor is still an ideal culinary hub in the province of Pampanga. Dahil bago na lahar, maghanap ka ng masasarap na kainan, ito ay nasa Bacolor. So, ito ginather natin uli para patunayan natin na hanggang ngayon, yung traditional na pagluluto ay ginagawa pa rin natin sa bayan ng Bacolor. Especially in the aspect of tourism and cultural preservation. Para naman sa hurado na si Martin Tenten Borromeo na isa ring Kapampangan advocate, mahalaga ang ganitong aktibidad sa pagsusulong ng pagkakakilanlan ng Pampanga bilang kilalang destinasyon ng pagkain. This is very important kasi as undubbed the culinary capital, even though hindi pa napupush through, hopefully sooner, this is one of the event na dapat naging concentrate talaga ng isang bayan at not ng buong lalawigan, which is nangyayari naman both on private and government sectors. Kasi alam naman natin Pampanga is food. So this kind of competitions are a must. At matapos suriin ng mga putahe, kinilala na rin ang mga nagwagi sa bawat kategorya. Kampyon sa asado,
ang Gen Carinderia, habang Mercado Carinderia naman ang nanguna sa adobo. Namayagpag ang Jubis Eatery sa sisig category at nasungkit ng Joy Faith Eatery ang Tidtad category. Bukod dito, itinanghal din silang overall champion para sa pinakamasarap at pinakamataas na kabuuang marka sa buong Cook-Off Challenge 2026. Mula sa tradisyonal na adobo hanggang sa kakaibang twist ng sisig, ipinakita ng mga kalahok na sa bayan ng Bacolor, hindi lang masarap ang pagkain. Simbolo rin ito ng kanilang pagmamahal sa kultura at pagkakaisa ng komunidad. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Patuloy ang pagmarka ng mga atletang Pinoy sa international arena matapos muling magpakitang gilas sina pole vaulter EJ Obiena at tennis star Alex Ayala sa kani-kanilang kompetisyon sa ibang bansa. Nasungkit ni two-time Olympian EJ Obiena ang bronze medal sa init indoor meeting sa Germany matapos malampasan ng 5.70 meters sa pole vault event. Nakuha ni Obiena ang panibagong podium finish isang araw matapos niyang dominahin ang Asian Indoor Athletics Championship sa China. Dito niya nakuha ang kanyang kauna-unahang ginto sa naturang torneo. Pareho niyang nalampasan ng 5.70 meters upang maselyuhan ang panalo. Sa kanyang tagumpay, nakumpleto na ni Obiena ang tinaguriang Asian Slam na dagdag sa kanyang mga naunang gintong medalya sa Asian Championships at Asian Games. Samantala, panibagong milestone din ang naabot ni Filipina tennis star Alex Ayala matapos siyang pumasok sa top 40 ng Women's Tennis Association Singles Rankings bago ang kanyang kampanya sa WTA 1000 Qatar Open sa Doha. Umangat din siya sa doubles rankings kung saan nasa ika-79 na pwesto na siya. Ipinapakita ng magkahiwalay na tagumpay ni Obiena at Ayala ang patuloy na pag-usbong ng presensya ng mga Pilipinong atleta sa pandaigdigang entablado na nagbibigay ng panibagong inspirasyon sa susunod na henerasyon ng sports talent ng bansa. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Ang makatagpo ng isang taong magmamahal sa iyo hanggang sa huling dapit hapon ng iyong buhay, na pangarap ng karamihan, ay muling pinatunayan ng mag-asawang sina Abrilo Jose Magtubo Etorsita at Erlinda Katibu Sikat mula Mabalacat City nang sila'y mag-isang dibdib nitong February 6. Sa kabila ng malubhang karamdaman, hindi naging hadlang ang pagkakaratay ni Abrilo sa ospital para matupad ang pangarap niyang makapiling at mapakasalan ng babaeng matagal na niyang minamahal. Ang silid nila sa ospital, pansamantalang naging banal na lugar ng kanilang sumpaan. Buong tapang at pagmamahal na binigkas ni Abrilo ang kanyang I do, habang hawak ang kamay ng kanyang pinakamamahal na si Erlinda. Sa harap ng mga saksi, higit ang kanilang pagmamahal kaysa sakit at takot, at pinatunayan nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa lakas ng katawan, kundi sa tibay ng puso at pangakong mananatili hanggang sa huling sandali. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Exciting na naman ang bagong episode ng Spotlight with JM De Jesus dahil tampok sa podcast ang beauty queen at content creator na si Izzy Wilson.
Bukod sa cool and calm ambience ng Glam Media Art Cafe CSFP na featured venue ng podcast, sobrang kaabang-abang din ito dahil sa relax na tsikahan at mas personal na kwentuhan. Maraming shinare si IZ mula sa pageant journey niya, challenges and lessons na natutunan niya sa pagsali hanggang kung paano niya hinati ang oras niya sa school, trabaho at content creation. Pero kung may seryoso, meron din namang chill vibes lalo na nang lumabas ang kwela at cheerful side ni IZ na ikinatuwa ng live audience. Marami pang dapat abangan, kaya don't miss the chance to watch Spotlight with JM De Jesus na ipapalabas this Tuesday, February 10, 7:30pm sa official Facebook page ng CLTV36 and 8pm naman sa CLTV36 YouTube channel and Spotify. Para sa Chika Express, ako po si Zachary Carlos, CLTV 36 News. Hindi lang reunion, kundi pagtitibay ng ugnayan at pagkakaisa ang naging diwa ng 101st Grand Alumni Homecoming ng St. Scholastica's Academy o SSA Pampanga na ginanap nitong Sabado, February 7. Masayang nagsama-sama ang mga kulasa mula sa iba't ibang batch para i-celebrate ang kanilang alma mater sa okasyong may temang SSA 101, Together as One. Ayon sa mga organizer, bagamat hindi naging madali ang paghahanda, lalo't kasunod ito ng makasaysayang 100-year celebration noong nakaraang taon, na pagtagumpayan pa rin nila ito. Nung una, parang feeling namin ang bigat ng naatang na responsibility sa amin because from 100 years, we are now celebrating 101st. Last year was so big eh. So sabi namin this time, paano kaya tayo? Pero because of the teamwork and because our team is SSA 101, Together as One! Isa rin sa naging highlight ng selebrasyon ang pagkilala sa mga natatanging alumni sa pamamagitan ng Gawad Husay at Saysay Award na iginawad sa mga kulasa na may makabuluhang kontribusyon sa kani-kanilang larangan at sa lipunan. Kabilang sa mga pinarangalan ngayong taon, si Lizette Laos Velasco, President at CEO ng Laos Group of Companies na kinilala dahil sa kanyang dedikasyon at tagumpay sa propesyon at serbisyo sa komunidad. I think this is the best award I could ever receive from your elementary and high school, right? So, parang bittersweet, diba? Because so much nostalgia. And then, you know, in late 90s, I graduated and now I'm back. And now people recognize the efforts we've done coming out of St. Scholastica here in Pampanga. I'm just so proud and happy. Para kay Velasco, malaking bahagi ng kanyang personal at professional growth ang mga aral na natutunan niya sa SSA Pampanga, lalo na ang values na itinuro ng mga sisters at guro na patuloy niyang isinasabuhay. Diba? So sometimes, you know, growing up, we think that the rules and the policies that are given by schools and what the sisters and teachers are teaching us, kala natin they are restricting us, no? But what we don't know is that they're teaching us values that we will take out and take in our lives forever. And we carry those values as we go through life. So, malaking influensya sa akin ang aking mga batchmates, kaklase, mga kaibigan. Of course, but the teachers, the manongs, the manangs, as well of course the sisters, our principals. So, marami silang naitulong. Nag-iwan din siya ng mensahe para sa kasalukuyang mga estudyante ng SSA Pampanga na patuloy pang nangangarap at hinahasa ang kanilang kakayahan sa paaralan. Sa mga kabataan, Scholastican, congratulations una sa lahat. And please take in all the learnings that you have and just enjoy the ride. And who knows where you will be
a decade, 2 decades, 3 decades from now. So, enjoy nyo lang lahat. Samantala, ayon kay Sister Mary John Mananzan, OSB Directress ng SSA Pampanga, mahalaga ang alumni homecoming dahil pagkakataon ito upang muling balikan ang pinagmulan at maibahagi ang naging papel ng bawat alumni sa lipunan. Sa lahat po ng eskwelahan, napaka-importante na may isang araw na babalik sa bahay, so to say, ang mga nag-aaral. Kasi siyempre, alam mo, napaka masayang day, kasi yung mga, halimbawa, yung 50 years na nag-graduate, yung, imagine ko saan na sila sa buong mundo. Hindi ba napakaganda na bumabalik sila, tapos nagkikwentuhan kung anong nangyari sa mga buhay-buhay nila, anong mga contribution nila sa society, ano ang naging, anong mga papel nila sa lipunan, sa pagiging administrator, doktora, kung ano man yan, no? So, napaka-importante na mayroong isang araw na babalik sila para magkwentuhan kung anong nangyari sa buhay nila. Dagdag pa niya, aktibo ang Alumni Association sa pagsuporta sa mga proyekto at programa ng paaralan, kabilang ang scholarships at ilang infrastructure projects para sa mga estudyante. Talagang napaka-active ng mga alumni namin. Meron silang scholarship program na yung mga bata na hindi makapag-aral ng walang tuition. Oo, talagang ang interest nila sa school ay napakahusay. Kaya tuwan-tuwa ako dito. Kasi both yung Parents Teachers Association namin at saka yung Alumni Association, napaka-active nila. Talagang nakikisali sila sa mga anong nangyayari sa eskwelahan. Bukod sa homecoming, patuloy rin ang St. Scholastica's Academy Pampanga sa pagsasagawa ng mga programang nagbibigay halaga sa kasaysayan at paghubog ng kamalayan ng mga kabataan. Kaugnay nito, inaanyayahan din ng pamunuan ng paaralan ang publiko at mga alumni na makiisa sa kanilang darating na paggunita ng EDSA People Power Revolution sa February 24, alas 2 ng hapon. Inaanyayahan namin po kayong lahat, makisali po kayo sa aming EDSA at 40. People's Power Against Corruption. Sa paggunita ng 101st Grand Alumni Homecoming, muling nabigyang halaga ang matibay na ugnayan ng paaralan at ng mga alumni sa paghubog ng mas makabuluhang kinabukasan. Kasama si Angel Francisco, Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Meron po tayo dito na 2024 Nissan Almera 1.0 liter turbo VL variant and CVT transmission. As you can see po, itong Nissan Almera, itong bagong Nissan Almera, pina-wider po yung look niya at saka sporty look po. And dito makikita nyo, naka-LED headlights na rin po siya and yung naka-V-motion grille po siya dito sa grille. And ito po, new exterior color po ito, Moon Pearl Gray, na exclusive lang ito sa mga VL variants po. Naka-black roof na rin to at saka yung naka-black side mirror na rin po siya para mas magmukha pa siya ng elegance po. Safety feature naman ito, meron siyang 360 camera po, meron siyang mga sensor po. Yan mga safety features na po. Meron po itong Apple CarPlay tsaka Android Auto na rin po. Yung sa touchscreen naman po, meron siyang 7 inches po. Malaki na rin po siya. Available rin yung, pwede rin siyang i-Bluetooth doon. 5-seater po siya. Then, naka-leather type na rin po siya. Yung Nissan Connect, na pwede mo siyang i-connect sa cellphone mo, ma'am. Mapapa-start mo siya kahit na nasa labas ka lang, ma'am. Doon sa Nissan Connect features niya po, ma'am. Usually, ma'am, yung mga nag-i-inquire dito, pwede itong pang-personal or pwede rin siyang pang-family, ma'am. Kasi yung sa loob nitong Nissan Almera, ma'am, ay maluwang po siya, ma'am.
Kaya pwede rin siyang pag-family, ma'am. At saka kung sakaling magkulangan kayo ng space sa truck, ma'am, pwede nating i-fold yun sa second seat niya, ma'am, para makaka-rate ng mas malaking space. Meron po tayong promo ngayon, ma'am. Makukuha natin ito sa halagang 950,000, ma'am. Pero original price nito sa brand new is nasa mga around 1.2 million, ma'am. Pero sa CarMix, ma-avail mo to ng 950,000, ma'am. Free na yun, comprehensive insurance, 1 year, chattel mortgage, and transfer of ownership po, ma'am. Meron pa siyang kasamang Laos Group Cares 24/7 road assistance po, ma'am. Gamit natin yun, ma'am. Kung wari, nasiraan tayo sa daan, ma'am, pwede natin tawagin sila, ma'am, para makahingi tayo ng tulong sa kanila, ma'am. Kung wari na low-bat yung battery nyo, ma'am, pwede natin silang kontakin, ma'am, para matulungan tayo sa daan. Sa mga nag-inquire po, pwede tayong tumawag sa number na 0918-854-2343 po. Located po tayo dito sa Jose Abad Santos Dolores, City of San Fernando. Ito po ang ating latest weather forecast, February 10, 2026. Shear line na nakakaapekto po sa Visayas. Ang northeast monsoon na nakakaapekto sa Luzon. Ang Visayas, Albay, Sorsogon, Masbate, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Camiguin at Tinagat Islands ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan at pulupulong pagkulog, pagkidlat dulot ng shear line. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at titirang bahagi ng Bicol Region, Aurora at Quezon ay makakaranas ng maulap na papawiri na may mahinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong mahinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Ang natitirang bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng localized thunderstorms. Pinag-iingat po ang ating mga kababayan sa posibleng flash floods at landslides dahil sa katamtaman hanggang sa malalakas na ulan dulot ng shear line at localized thunderstorms. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari niyo pong bisitahin ang Pag-asa website at ang aming social media pages. Mula po sa DOST Pag-asa Clark Weather Station, Bernadette Lucilio.